beef. Beef po na pinirito. Hugasan natin ang ating baka. Baka, tanggalin natin yung taba. Sarap ang taba. Ma-cholesterol. Sama sa katawan. Dahil masama po sa katawan niyan, may cholesterol. At cholesterol po yan, maganda sa katawan. Ayan, malinis na po. Patiktikin lang natin ang ating baka. Ayan, isang spoon po ng soy sauce. Light soy sauce. Soya sauce. Tapos po ng wine. Chinese wine. Chinese cooking wine. Isang teaspoon lang po ng chicken powder. Brown sugar. Brown sugar. Cornstarch. Isang kutsarita lang po, teaspoon cornstarch. Haluin lang po natin maigi. Sama-sama yung ating sangkap. Ayan, haluin lang po natin maigi itong ating para sangkap. Para lumasa yun sa baka. Mamarinate natin dyan ng 1 oras. Mas masarap sana dito ay mas matagal, overnight mas masarap. Pero kung nagmamadali 1 oras, okay na. Nipis naman po ang ating baka.
ating fried beef. Ayan. Wow, looks so yummy. Smells so good. Thanks for watching. Bye-bye. Looks so yummy.